Kantos, papakantos, dudong sa uma. Siya sa bato, nang naway na kapag ka kantos sa uma, nangaw. Yes, sir. Gusto ko din siya. Hindi nga, natulog. Yes, Mia. Ano ba ang susunod natin gawin? Nagtanong ko diyan. Ano yan? Pusyo. Ibang klaseng tao yan. Mag-alala, Vice Mia. Bantay sa lahat sa kanya. Kaya gagawin mo. Hawakan niyo muna yan. Hintayin natin lumabas si Tanggol dahil sigurado kung makakarating yan. At lumabas yan. Kumingin ko na sunod yan ngayon. Kaya kamusta? Huwag pinitigil hanggang hindi mo siya nakakarap. Hindi nang bahala dyan. Ano na ba? Ano sabi? Kailangan natin bantayan ng naiintindihan si Tanggol. Nabalak si gagamitin ang panlaban kay Tanggol. At meron siyang bagong utos sa atin. Kailangan natin hanapin si Erika na pinanayin sa Tikman. Dati pangarap ko lang maging isang Ramon Montenegro. Isang napakayaman, makapangyarihang sindikato sa buong mundo. Inisip ko nga, sinunod mo pang Panginoon. Dahil nakapuputumba ba ang isang ganang buti? Pero kung nandun, ito ka lang. Hawak ko ang buhay mo. Swerte ang bibigyan mo sa akin. Ramon Montenegro.
Hello, Ma'am Jean. Good evening. Mag-silent muna ako ha, for a while lang. Hello, Ma'am. Wow, Ma'am Jean. Thank you so much, Ma'am Jean, sa palipad. Wow, ang laki naman. Ma'am Jean. Thank you so much, Asked her Ma'am to bring Jean, sa Scarlett out. I did not palipad. leave Scarlett. I am not here to Wow, defend ang myself, okay? I laki. just really want to share what really happened because a lot of you guys are attacking
Simple sa kanya, Power Liquid. Sa 15 minutes pre-wash, wala na yung iba. Tipid na. Imposible yan siya. Simple sa kanya. Curry na creamy. May saktong spice at hint of sweetness. New Golden Curry Filet. Hanap mo sarap, nasa baklo na. Curry good. What happened? Sama-sama tayo sa sasawang bayan. May Ursiflora Pepperstone. Made with toasters that have some nice natural resistance to intestinal infection. Ursiflora probiotics because Latin beliefs. Mahal ang para. Ursiflora Pepperstone ay antibacterial and antibiotics ang our best ever idol cheese sauce. Our cheesiest idol ever. Mag-joy, relax, power. Sa mata. Relax, stronger sa matinding sepo. Super clean. Sister Joy. Sa mata, super pizza. New Wow Pasta. Ready in 3 minutes. Pinili ang pasta, ihalo ang sauce, sprinkle ang topping. Ta-da! Wow! 15 pesos lang. New Wow Pasta. Instant spaghetti carbonara ready in 3 minutes. Malaman ang patango, umiiyakan tumakbo. Kasi puwas kong tikman, umiiyakan ang manon. Kasi puwas kong tangkad. Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Borget Frisco Free Plus. Proven and tested, tulungan ka na puwas kong ibang tangkad. Naman ready sa pagdating. After challenges, you bounce back stronger. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond Repair with Bioprotein Care. Reconstructs up to 90% of hair bond strength. Hair reborn 20 times stronger. New Dove. Second as the sun was and lonely, wait till later, don't go away. Excited kasi kami, excited kasi tuloy. Malakas pa ang resistensya mo. Mag-Centrum Advance. May triple immunity protection. Tulong para malakas ang resistensya at buong katawan. Mag-Centrum Advance. Coffee Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Yes, sa ito. Correct yarn. That's why it's the #1 creamy coffee. Coffee Blanca. Creamy and gentle sip coffee. Try Palmolive Naturals. Amoy usok, use Palmolive. Amoy araw, try Palmolive pa rin. With 100% natural coconut cream. Na long-lasting bango. Para ang buhok, di na maganda. Aba maganda. Ang mga inasal-ish na inasal. Di lang malaki. Ang laki-laki. Kita at pa. Pinagsama. Di na mo sarap. Ang sarap-sarap. Sulit. Kaya sol. Nasol. Sa mga inasal, chicken inasal. Mga kids ngayon, hirap mag-focus sa pag-aaral, distracted sa games, cellphone. Hirap talaga mag-focus. Kaya I chose Champion, the official chocolate drink of the NBA. Tulong para may energy for the body, energy for the brain, 50% more protein, galing sa milk at egg, plus 10 vitamin at iron. Sarap. Focus na ako sa pag-aaral. At sa sports. Champion, energy for the brain, energy for the body. Ang laki na maraming maraming tulong. Dixon Hill, fast relief mula sa maraming tulong. Kahit kailan, kahit saan. Dixon Hill. Sa umpisa umaga, kaya ko mag-magic. Magic sarap, all in one. Kaya ang lutuin, may sarap na nakakag-isip. Buhay na buhay ang sarap sa umaga. Kagagawan niya ng magic. Ako, yung pang-interview ko, gusto ko ninilaw. May bago para dyan. Life expert in liquid. May 3 times na kustis, kita. Ang puti. Congratulations. Dapat malinis, dapat tight. Ang ayunatin, kahit bagong gising, pagod na. Lucerna with a triple control system helps release glucose evenly and control blood sugar 90% of the time. Kaya steady ang energy. Basta may tulong ng Lucerna, ay control ka. Basta Nutrilink, tama. May 17 essential vitamins and minerals. Lamang versus other kids' food supplement multivitamins. Alam mo, pigyan yan. Basta Nutrilink, tama. Hindi na yan. Para para, ang Nutrilink hindi mo dapat dapat hindi pa naman sa iyong unang sakit.
Hello, Sis Lisa. Good evening. Sarap. Kasi ayaw namin matulog niya. Show how much you care every day. Green Cross Daily Care. Germ protection ng skin maintenance in up to 5 hours of moisture lock. Green Cross Daily Care. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish snack. Sipsip, sarap, sulit. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na sa San Marino corn tuna. Sis Lisa, dito ako sa Easy Folded Kimbap Sandwich. Ito oh. Yan. Sarap pag-road trip. Sobrang sakit. Relax lang. Flanax deals with the cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panatasak lang ang also available. Flanax Hot Rheumatic and Body Pain Cream from Tyson. Your playground, now online. Everything tests over 1,500 games. Marisa Vlog, sis. Good evening. Ibang sweat. Kamusta na? Body pain can stop you from doing your best. But with now, Multi-Mix and Pass. Quick effect penetration of ingredients. Relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For shoulder, neck, and back pain. Ganda pa rin ang pakiramdam ko. For pain that massage alone can't relieve, use Pass. Relief that sticks for up to 8 hours. Beginning October 4 and 5 na, 7:15 p.m. Ang programa nito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sorry. Good morning, Vice. Congratulations po. Salamat. Wala naman kung akin na bigla-bigla. Vice, nag-hide ko ng reklamo ng company under sa NBC na naging resulta ng eleksyon. Nag-demand ko silang recount at sinasabi nga yung karoon lang yung nila. Ay, hindi yung talaga kung karoon lang. Kahit yung sasabi na laya sila. No. Pero sila. Kasi sila nabasa siya. Papanin siya, di ba? Magawa niya. May testing ko sila nakuha. At kung naman sa absence o talagang handle, hindi mo natin alam kung anong focus na aming gawin. At kung natin maglabas ng special power of attorney. Yan yung mga pagpunay ko talaga natin sa dalawa. Di kahit naman magsawa sila sa ikaw, kaya nalalagay sa panalo. Kaya nga sa NBC, hindi mo natin alam kung ano natin gawin. On the bright side, your seat as vice mayor is secure. Kaya wala na pagkakatingin. Pero, kapag puminsan ang request for recount at umabot ang desisyon sa kabila, mawawala ang pagkamayon. Hindi ko dito. So, yung pag-aaralan ko mabuti natin mo kung mga bukas na mga gamit natin para mapasura yung recount niya dahil kung mabayad sa akin. Pag man sa akin side, gagawin ko lang ng paraan para kahit anong mangyari, tayo pa rin ang lalap sa panalo. May nagawa ng attorney ko sa survey ko ng aga-aga. Wala na pagkita sa service. Roberto, usapan natin na hahanapin mo si Erica. Asa na? Ano pa ba yan? Nagdagdag na ako ng maraming tao para sa paghanap na kanya. O ano daw sabi sa NBC? Pag-ibig mo, gusto na nabigyan mo, bigyan mo sila. Talaga ba? Panalo na
May pag-taking, busy, ano ya, busy tanggol. Masaya lang sila ng pera at panahon dahil sa dito ang pera. Wala nang lumangyari. Yan si Tanggol, dapat mo lang yan. Dahil hindi ako napapayag na makaupo sa pwesto ng mga pera. Hindi naman gano'n. Kailangan kita. Ano? Bakit? Ang dala mo na nakatanong. Sino nagdalit si Divina? Ano ba nangyayari? Saan nagdalit si Divina? Sandali! Sandali! Divina! Divina, 1 year on the door. Ano ang relasyon mo dun sa isang contractor na brand Mondragon? Inuwi nga pala ako na pilit kong nakalimutan. Anong kailangan niyo sa akin ngayon? Sa dami ng kasong pinapatong sa'yo, makakakit ka lang sa tulungan. At yung masama dyan, dahil ikaw ay isang negosyante, at maraming assets, may praise statue. Diretsuhin mo na ako ngayon. Anong kailangan mo sa akin? Hindi na ako magpapaligo-ligo pa. Kailangan ko magtulong mo sa akin kung nasa sa tanong. Hindi ka nagkamali ng nilapitan ngayon. Mula na dumating sa buhay ko na, napauna akong namalasan. Alam ko kung saan nagtatago yung inayupak na yan. Pero ngayon, kung ang nakinis na kitang ko, at favor for favor ko, may kapalit ka ngayon. Ang gusto ka pa rin. Talaya ako at nakasama ko, kapalit ng ulo ni Tanggol. Dog. Ngayon, tulong mo sa akin kung saan nagtatago sa tanggol. You want great hair? Place a Bush right here. Parenting supplement conditioner with provitamin and collagen. Your son can shine easily with skin cancer. It's not much, it's
Makabagong paggusto, mas marami ka na naman. At sugot kong Andy, may nilunok ka na. Clinically proven to help strengthen bones, joints, and muscles. With NFGM, high in calcium and protein, may collagen at B vitamins. At Andy, nilunok, same goodness. My child's big day. Masisira na ng pimples from harmful germs? I choose New Safeguard with complete 10 germ protection. Unlike another beauty soap, it protects from 10 harmful germs, but fights pimples. March 345, ang gatas na may tripling lakas. Tulong sa pre-lakas, full lakas, at immunity lakas. Araw-araw ng sarap at tripling lakas ng Birch 345. 750 lang per glass. Sulit! Kinamin ng hair? Kaya yan, with just a finger comb, it's a Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Kakaibang buhok sarap! Sarap magtaw. Your playground? Now online. FBK tests over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Get it? Page. Nakatulog ka? Ganda naman. Naku, may lagnat ka. Kendra, guys. Ang Kendra, pwede sa wala naman yan. Plastic, no shake, mapait sa ton. Ang galing ng Kendra. Nagsusukat mo lagnat ka na? Ano pa inumin ko mo? Kendra, mommy. Ang Kendra, pwede kahit wala naman ang tiyan. Plastic, no shake, mapait sa ton. Ang galing ng Kendra. What a bounce! What a blast! What a fun-filled chocolate snack with all new rainbow sprinkles! What a bounce by Lemon Square! Hey, hey! Sobrang sakit? Relax na. Flanax Dates with the real cause of pain. One killing. Panatag ako. Sobrang sakit. Panatag ka na. New from Tyson. Sarap pag-road trip. Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the cause of pain. With care. Sobrang sakit? Panatag sa planan. Also available. Flanax Hot Rheumatic and Body Pain Cream from Tyson. Sa dami ng gagawin, hindi mo mapipilihan. Pero nagbago dahil sa'yo. Ang mga dalawang Ang saya, nagbibigay ng kumakapit na ilunaw. bago ko. Ang sarap-saya, nananamnaw, tumatagal, pinapalitan. Nandiyan ang sasaya. May sarap at may saya. Ang sarap, ang saya. Promise me, hindi ka mabibitin. With Back 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Vivalite. From Tyson. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Vivalite. From Tyson. Lahat ng anak nangangarap ng isang pamilya. Sinama po ba dapat pa? Isang position theory. Pagkatapos na ma-undergo, makakasama rin natin siya. Naging trabaho si mama susundin kita agad. Papalitan niyo po ako agad ah.
classmate. Nag-opo ako, makakasalan ako. Ano tingin mo sa akin, baliw? Sina Papa Hector at Papa Henry, single dads na pareho nasaktan. Pero matagal, pinili nilang magtulungan at magsama ang aming mga pamilya. Ito, tingnan mo ang pamilya natin. Sabi na dati, hindi na kaya dalawang lalaki para kayo. Kung walang babae sa bahay. Hindi ba masaya naman tayo ngayon? Di ba may bago ka ng pamilya? Ako rin meron na rin ako. Bakit kailangan bumalik ka pa ngayon? Ano siya? Nagpapakita dito! At kahit kailan di kita kilala naman! Pinanakit ko silang lahat. Ibig hindi ko sila sinaktan o pinagalitan. Pero bakit palagi na nagpapaalala sa akin na hindi mo ako ama? Nasa pa kasi ang tunay na yung pamilya, ha? Pag may krisis, matakas na tayo lahat. Ikaw babalik sa mama mo. Ako babalik sa mama ko. Pareho tayo sa gilid na may inisip. Ang walang utang na loob! Totoo, hindi naman tayo tunay na magtutugtog, di ba? Kapit bahay ka lang, si Kuya Kevin pinalaga lang. Hindi tayo tunay na magpapamilya. Ngayon, kamusta ba kayo sa isa't isa? Ang awkward ko, nakikilala ko sa kanya. Sino? Boyfriend ko, Ano gusto mo sa kanya? Bakit mo nila nakikialam? Hindi mo naman kayo mga tunay na kuya. 25 na ako. Ako mo na alagaan ang sarili ko. At tayo mo na alagaan. Alagaan siya. Ang tunay na pamilya, minsan nakikita mo yan sa mga taong handa kang ipaglaban, hamayan at mahalin kahit hindi kayo magkadugo. Dahil ang puso ang tunay na batayan ng pagiging pamilya. Kuya Enzo, Kevin, welcome back. Go ahead. Yan yung minus 10:15 p.m. Mayor, ano ibig sabihin nito? Bro? Nagkaroon kami ng kasunduan Pilipina tungkol kay Tanggol. Ang gusto ko malaman, maaari ba natin siyang i-release kung samantala para ituro sa kapulisan kung nasaan nagkataon si Tanggol. Kaya, kung ito man tayong paraan para mahuli na sa wakas si Tanggol at ang grupo niya, I can agree to that. Magagawa po natin ang paraan. Salamat po natin. See you. Asikasuhin mo na ako. Ngayon, binapan natin pinagkakatiwalaan yung mga kasama ng Tanggol. Parang pareho mo na yan. Mga simulan parang tuwa. Naiintindihan ko ibig mo sabihin, pero nagkakagalala. Kabisado ko ang galaw ang nag-isip ang babaeng katulad ni Pipino. Uunahin niya kanyang sarili. Kaya sa kaibigan ng kapatid, ang confident ako, hindi tayo uwatsihin niya dahil kailangan niya tulong ko para sa kaso niya. Ako na ang gumawa ng paraan para sa kapulisan na mahuli si Tanggol. Huwag sana ako mabiyo. Dapat tuloy-tuloy na ang pagsugpo natin ang laban sa kriminalidad, baging usok, at kailangan ko lang tulong ng iba. Makasama ko ba yan? Yes, Mayor. Tanggol. Tuloy na kami. Sigurado ka ba talaga na di ka nasasama sa akin? Pasensya na kayo. Naiiwan ako dito. Tatapusin ko ang laban. Kinakailangan ko dito sa pamilya ko. Anak mo, ano iba na? Baka dito sa amin. Oo nga, Tanggol. Ako na
sumama ka sa kanila. Iligtas mo ang sarili mo. Laban ko to. At hindi ko nakakayaan na may madamay pa sa inyo. Ganda. Hindi mo na makakatawa na hindi ka. Sa kanod, magbabago yung isip natin. Iwan na namin kayo mga atlas namin sa mga. Ano pa kung basta tayo? Baka nakabuto pa tayo ng sa daan. Hanggang mag-iingat ka. Maraming salamat ulit sa lahat ng nagawa mo para sa akin. Kapag kinailangan mo ang tulong namin, tandaan mo lang kami. Pag-aasal ka namin ang ulit. Sana walang mismo ang lahat sa'yo. Kasama na tayo, halos mapitukan natin. Dito, alayin ka. Darating ka na sa nakatao na magkakatuwa din. Asasi. Tandaan mo ha? Hanggang nakakailan doon. Hindi pa sa kapatid, tutuloy natin sa'yo. Ingat ka ha? Tumigil ka na doon. Inat, inat! Tatawag na ako ng bangka para makaalis na kayong lahat dito, no? Ilang buwan lang. Punta na ko na! Atiyan! Inat! Masok na ang bangka! Huwag kayo malinaw! Yes! Ingat ka. Sige lang doon. Salamat sa lahat. Ingat ka, Tanggol. Hintayin ka namin doon.
undercover operation to. Kaya hindi tayo pwede makita o makatara pa lang. Kapag nanlaban ang mga high profile target natin, huwag kayo matakoy. Makipagsabay kayo. Dahil hindi kayo sasantuin ang goal at makasunod na. Hindi magdadalawang isip mo ngayon. Papatay nyo. Tandaan nyo, kapayapaan ang lungsod natin ang skalin dito. Kaya hindi tayo pwede mabigo. Understood? Let's move. Ngayong Biyernes. Ngayon ako na lang mag-isa. Wala na ako sasantuin pa. Iisa-isahin ko ang lahat na may para sa akin. Ngayong Biyernes. Ibabasura ng hapon at sama. FPJ's Batang Quiapo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari rin masisira ng tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. You're just getting into the intensity of the game, so don't worry. We got confirmation the yellow came from one earlier. Go back. Had the right intention. Only past one man, but it was cleaned up at the back by Hernan.
Sa tuwing gumawa pala sila eh. Wait, skip block ang tuloy.
May salaburon. Uy, uy, sapat. Masakit mga gat.
cellphone, galingin ng ulo ko. Si Marilani lang to para sila sa Robinsons, Pabia, Zumba. Adlaw ni guro sila. Sino na si Noemi? Gregory Goreseta man. Ano na ni Mayor? Sang Pabia. Adlaw, yung may ara sila yung balay yung color coding. No?
ano sila? Operation sila kanina? Warrant.
bawas to, be. Hmm? Ang duwana pa nga sa piyak nga, no? Puro na, no? Nang, nagani ka na, suling mo? Ang sulog pala. Hindi. Puro na ulong, duwa. Hindi. Kaya nung pwede ta mapaylo, sa munga ka nag-uuman, tas dudong, kung pwede mabulang. Ha? Hindi pwede mabulang.
Ang isa yan, hindi na iya kay maano na mangkopa na iya. Ha? Hindi yan eh. Time check, 10 o'clock. Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone.